What's up, and welcome back to my channel again, Annaliza, Jainnaza Vlog. So, ayan, today, another tips for you. Another tips and tricks na pwede kong i-share sa inyo. At gusto nyo bang malaman kung ano yon? Siyempre, bago po tayo magsimula at bago ko simulan ang ating video tutorial today, kung bago ka sa aking channel, subscribe na kayo sa aking channel and hit nyo po rin po yung ring button para updated po kayo sa lahat ng aking mga ipopost. So, alam nyo naman po na si Annaliza ay always nag-share ng mga tips and tutorial para po sa inyo, lalong-lalo na po sa mga new YouTuber dyan, yung mga beginners po dyan, yung mga tinuturo ko po is more on po sa mga beginners. Siyempre, ako po, mga small YouTuber lang po tayo, share lang po tayo ng mga kaalaman natin, lalong-lalo na po sa mga bago pong mga nagsisimula pa lang po kay YouTube. So, ano ba ang isa-share natin ngayon? Sasabihin ko na po sa inyo. So, ngayon, ituturo ko po sa inyo. Actually, basic lang to eh. Actually, alam ko, lahat naman alam to. So, ituturo ko lang po ito sa inyo para kahit papaano is malaman din po nila yung mga nagsimula pa lamang po ng kanilang channel. Kung hindi pa sila marunong neto, syempre, magandang mapanood din to. So, actually, alam ko naman na madali lang to. I-share ko lang din. So, ang ating topic ngayon is kung paano mag-upload ng video using your mobile phone. Alam ko madali lang siya. So, shoutout nga po pala dito mahangin. Nandito po tayo ngayon sa labas at ako'y nagbablog dito sa loob sa labas para magkaroon ako ng free time or hindi ako masyado mag-hole sa oras para kahit paano mai-share ko sa inyo yung tawag na ito, yung kung paano. So, ayan. Gusto nyo bang malaman kung paano? So, watch it until the end and keep on watching. Let's start again. So, ito na nga. So, ang pakay po natin is kung paano mag-post or mag-upload na videos sa iyong YouTube channel using your mobile phone. So, simulan na natin. Kailangan po meron ka ng YouTube channel account na ginawa. So, kapag meron ka ng YouTube channel account, ang gagawin mo pong first step is pupunta ka po kay YouTube. Pupunta ka kay YouTube. Sorry guys. Pupunta ka po kay YouTube apps. So, i-click mo lang po si YouTube apps. And then, ayan, mapapansin mo na dyan ka na sa iyong home. Ayan. And then, mapapansin mo dyan sa taas, nandyan yung picture, search, and yung video na icon. So, i-click mo muna yung iyong channel. So, click mo itong picture. Tapos, click mo your channel. And then, kung mapapansin mo, wala ka pang naipopost na videos. And then, ayan, nandiyan ka na sa iyong YouTube channel. Mapapansin mo po din yung video icon. So, yan po ang gagawin ninyo. I-click nyo lang po yan. Click yung video icon. And then, makikita mo dyan, nakalagay record, go live. So, yung record, yung mag-record ka pa lang. Yung go live, ito yung mag-live stream ka. Tapos dito, yan, pipili ka lang po dyan kung anong videos na ipopost mo. So, ito, kunwari, ito, sample. Ayan. So, ayan na yung video na gusto mong i-post. And then, maglalagay ka ng title. Ano bang gusto mong title nilalagay dyan? So, kunwari, mountain views. Yan. Kasi sa, siya eh. Ang video na yon is view siya sa mountain. So, yan na lang din yung sample natin, mountain view. Beautiful mountain na lang. Sige, lagay natin. Beautiful mountain. So, bahala na kayo kung anong gusto mo ilagay na title. So, sample lang naman to eh. And then, description, wag na yan. Pero pwede po kayo maglagay ng description na. Suggest ko lang din po maglagay ko ng suggestion kung ano to, kung saan, something ganyan. Kung gusto mo ipakilala yung sarili mo using that description box, ilagay mo yung Facebook mo, yung Instagram mo. Kung meron kang Instagram, pwede mo rin po ilagay yan dyan.
So, ayan, nandyan na po. Kumbaga, ready to public na siya. Pero kung mapapansin mo, naka-private pa siya, i-click mo lang po public. Kung hindi mo na siya i-schedule Pero kung i-schedule mo siya, kunwari, dami mo naman i-post, ganyan, ipopost mo siya. So, i-schedule mo lang siya. Or kung gusto mo i-public mo na siya, direct na siya, may upload at mapapublic views na siya. So, ayan, after mo niyan, i-post mo na siya. Ayan, lalagyan mo na ng title, kunwari nakalagay ka na ng description box, naka-public na siya. Etong nasa taas, kung mapapansin mo, may nakalagay dyan na upload. Ibig sabihin, i-click mo lang yan, upload. Click mo siya, upload. I-click mo yung upload. So, ayan, wait ka na lang po dyan. Beautiful mountain. So, abang-abang lang po tayo. Ayan. Nagpo-post na siya. Antay-antay lang natin siya hanggang matapos siya. Next lang yung video niya pero matagal siya mag-post. In fairness. And ayan. Ayan na po yung ginawa natin videos kanina. So, pwede mo na po siyang i-share sa mga friends mo or sa Facebook mo, sa lahat ng mga social medias mo, pwede mo na siyang i-post para maraming manood. So, ayan po ang simpleng pagtuturo kung paano mag-upload ng videos sa iyong YouTube channel using your mobile phone. So, ayan, madali lang naman siya. So, stop ko na po yung screen recorder and see you again. Oh, ayan na. Natapos na po yung ating video tutorial ngayon. Ng ating screen recorder ay nakita na po ninyo. Madali lang naman talaga siya. At inaisip ko lang naman tong videos na to is para po sa mga hindi talaga alam. Lalong-lalo na po sa mga first timer pa lang po sa YouTube channel. Kumbaga first time pa lang talaga nila at gusto nila magawa ng YouTube account, ng YouTube channel. Gusto rin nilang masubukan kung ano yung experience bilang YouTuber dito. So ayan, ang ginawa kong video na to is para po malaman nila at hindi na sila mahirapan kasi minsan po actually na-experience ko din yun before nung ako'y bago pa lamang. Nagtatanong ako kung paano mag-post ng videos, lalo na po sa cellphone, 'di ba? Kasi cellphone naman, usually ngayon cellphone ang ginagamit. So kung napapansin po ninyo yung mga vlogs na ginagawa ko is more on cellphone users. So sana po itong video na to is nakatulong po ulit sa mga nagsisimula pa lamang dyan at gusto magsimula at gustong bumuo ng sarili nilang channel. Ayan, itong video na to is para po sa inyo. So I hope you like it this guys, and don't forget to give me thumbs up and subscribe kayo sa aking channel. Hit nyo rin po yung notification bell para updated kayo sa aking mga ipopost na video. So ayan po, maraming salamat po ulit, and see you again for my next vlog, another tips and tricks for you. So see you again, bye bye.